Hmm. Harap. Taran! Hello mga boss! Welcome back sa ating channel at ngayon meron na naman tayong lulutuin at mumukbangin. So meron tayo dito pork belly. Ayan, may sili din. Ang lulutuin natin ay adobong baboy sa gata. So samahan niyo ako mga boss. Simulan na natin. Yan, mainit na yung kawali natin. So lagyan na natin siya ng mantika. Konti lang. Panggisa lang. Tapos, lagyan na natin yung ating sibuyas at saka bawang. Unahin natin ang sibuyas. Saglit lang yung sibuyas natin, tapos susunod na natin yung ating bawang. Ngayon, sunod na natin ang ating bawang. Susunod na natin ang ating karne. Ayan, light brown na siya. Timplahan natin. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin ng paminta. Tapos, lagyan na rin natin ng toyo. Tansya-tansya lang po. Lagyan na rin natin ng suka. Takpan muna natin, tapos pag kumulo ng konti, lalagyan natin siya mamaya ng tubig. Ayan, check na natin. Ayan, medyo kumukulo na siya after 3 minutes. Lagyan na natin siya ng tubig. Naginig din ako ng tubig. Ayan. Ayan, pakukuloyin lang ulit natin hanggang medyo maiga siya at maluto yung ating karne. So, takpan muna natin. Ayan, check natin kung okay na yung ating adobo. Ayan, medyo paiga na siya. So ngayon, check natin kung malambot na siya. Medyo malambot na, konti pa para sa akin. Tapos tikman din natin kung okay na yung lasa. Para sa akin, okay na yung lasa. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan na natin yung ating sili. Lagay na natin yung sili natin, haluin muna natin. Takpan muna ulit natin hanggang lumambot na malambot na talaga siya. Kasi yun yung gusto ko ng adobo, yung malambot. Check ulit natin kung okay na yung lambot niya. Ayan, medyo na siya. Tingnan naman yung tinidor, oh. Ang lambot, oh. So ayan, malambot na siya. Lagyan na natin yung ating gata. Hindi ko muna siya ilalahat dahil baka sobra na yung gata. Okay muna, halo. Takpan muna ulit natin. Yan mga boss, double check na natin kung luto na yung gata niya. Buksan na natin. Yan. Titikman din natin siya kung yung gata ay lumasang lasa na. Tikman natin. Grabe, sarap, panalo. So, tapos na natin itong lutuin. Pakitalongsan nyo ng malapitan kung gaano talagang nakakatakam. So, ito na yung ating adobo sa gata. Makikita nyo. Sarap. Ayan, nakita nyo na mga boss, luto na siya. So, patayin na natin yung apoy. At i-ready na natin to para ating mukbangin. Salamat! Hello mga boss! Welcome back to our channel. Ngayon, another mukbang. So, ang mukbang natin ngayon ay spicy killer adobong baboy sa gata. Ayan. So, bago natin ito simulan, i-bless muna natin ang ating pagkain.
Amen. So, thank you, Lord. So, nakapahugas na rin ako ng kamay. At bago tayo mag-unang subo, magpapasalamat lang ako doon sa ating huling collaboration kasama ating mga Triskelion Mukbangers, Tol and Sis. Salute sa inyo. Maraming salamat. Capital S. Salute. So, ayan. Inom muna ang tubig. Unang subo para sa inyo mga boss. Yan naman oh. Lambot na ito. Hot. Tansi. Hot. Grabe. Sabawan natin ng kaunti. Nagmamantik ang sabaw yan, no? Harap. Sarap. Panalo yung taba, lambot. Yun. Meron tayong lettuce. Gayahin nyo rin po para matikman nyo naman yung ating mga menu mukbang. Sarap.
Anghang, sarap. Sarap. Sarap ng anghang. Sarap. Sarap.
Sarap. Grabe. Ubo. Solve. Ubos na naman ang ating minukbang. Napakasarap talaga nun. So, ayan mga boss. Tapos na tayong kumain. Naubos na naman natin. Solve na naman tayo. Ang sarap po. Try nyo na po sa bahay. So, flex ko lang ngayon yung ating mga super chatter at saka yung mga members. Ito sila. Tanan! So, ayan, maraming salamat doon sa last na nag-super chat sa atin. At wala muna tayong shoutout na iba ngayon. Maraming salamat sa mga nasa premiere, yung laging nag-pre-replay, at saka yung mga silent viewer natin. Saludo sa inyo. Maraming salamat. At kung bago lang kayo sa channel ko at napadaan, please huwag nyo kakalimutan na i-like, i-share, subscribe, at i-hit yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating mukbang. So, ayun mga boss. Maraming salamat. Sa sunod na po ulit ang ating ibang shoutout. Saludo sa inyo. I love you all. Bye-bye.